So ayun mga kasinag, pinalad tayo. Mga kasinag, tanggap tayo. Lord, thank you. Shoutout pala kay Idol Jun Misinas. Ayan, from Sorsogon. Viewers pala ni Bagwis. Idol na idol ni si Bagwis eh. Ayan mga kasinag, may balita ako sa inyo mga kasinag, good news. Pero hindi pa final interview mga kasinag, gawa ng pabalik pa kami mamayang alauna. Hindi na ako nakapag-vlog kanina bago ako umalis ng bahay. Gawa ng nagmamadali nga ako mga kasinag kasi kahapon nag-message itong company ito. Yan, nakalagay dyan yung company na yan na bukas sabi sa akin punta ko. Kaya kaninang umaga mga kasinag hindi ako nag vlog sa kaninang umaga bago ako mag-list, hindi ako nag-vlog. Kaya ngayon mga kasinag andito ako. Kabado ako mga kasinag kanina pag exam kasi mat pero sulit naman, nakapasa tayo. Nakadalawang take ako ng exam. 5 kami mga kasinag. Yung mga kasamahan ko yan. Yo! Tayo yung dalawa na yan oh. Shoutout yun. Shoutout din sa misis ko. Ayan. Team Escobar. Yan mga kasinag yung kasama ko pag exam. 6 kami, yung isa naiwan doon kasi iba naman ang apply niya. Nag-i-exam pa. College kasi yun eh. Oo, sana all college talaga. Palabas kami ng EPSA, kakain lang kayo mga kasinag. Gawa ng 11, ano na rin? Anong oras na? 11:20. O alauna babalik kami bago mag-alauna. Final interview ng supervisor. Sana matanggap talaga tayo mga kasinag. Na ikalawang company ito mga kasinag sa pinasahan ko ng resume na tumawag sa akin. Sana gabayan kaming 5 na makapasok. And he was happy to be there on the cross and looking because he all of God Masih nagkakain pa kami. Bago kami bumalik doon. Magtatanghalian na kasi. Ayan mga kasinag, nakakain na kami ng tanghalian yung kasama ko. Kaway naman ngayon dalawa dyan oh. Yan yung kasamahan ko. Yung isa umuwi. Gawa ng sabi nung tumawag yung misis niya eh. Kaya umuwi yung isa. Kami pabalik na doon sa company. Doon lang kami mag-aantay. Gawa ng mapresko pa doon. Dito kasi sa labas mainit. Wala rin man kaming gagawin. Kaya mag-aantay na kami doon. Mga kasinag 12 na. Nag-aantay kami dito ngayon. Kaway-kaway naman kayo dyan. Yan. Para maging fresh pag interview ng supervisor. Sana mauna ka. Yan yung kasamahan namin. Wala pa yung isa. Hindi pa nadating. Nag-aantay kami mga kasinag mag 1 kasi final interview. Dating kami ng supervisor. Supervisor na daw kasi mag-interview sa amin. Sana makapasok kaming 6. Bahala sa Lord. So ayun mga kasinag, pinalad tayo. Mga kasinag, tanggap tayo. Kaya masaya ako ngayon. Tanggap tayo, for requirements na ako. Salamat ng marami. Lord, thank you. Ito na talaga mga kasinag ang bigay ng mahal na Panginoon. Kaya pagsikapan ko itong makuha ang lahat ng requirements ko. Kasinag, meron yata rin itong Ayan o. Ayan. Referral ito mga kasinag para sa requirements. Ayan yung mga kasamahan ko. Hey! Kaway-kaway! Ayan si Ma'am Nika. Bukas may may interview pa siya. Bigatin ang nag-interview dyan mga kasinag, Taiwanese. Sa office kasi ang trabaho niya. Pag yan, nirelease mo agad Kasi at ako na kami kaya kung sino. kami kaya mga kasinag sa production lang. Siya kaya sa office siya eh. Kaya congrats sa aming lahat. Thank you talaga Lord, salamat. Salamat ng marami. Masaya ako mga kasinag. For requirements na. Thank you. Hulog ng langit. Ano ba Kaya pagsisikapan ko na ito mga kasinag, dahil natanggap na tayo, pagsisikapan ko mabuti at trabahong ito. Kasi pagkaloob ng mahal na Panginoon, kaya salamat. Hindi lang para sa akin, sa kanila din. Deserve din nila na mga kasamahan ko. Parang nakapalo nga ako sa'yo eh. Mga kasinag, pambira, pauwi ako sa amin. Nakalampas ako.
Papuntang 13. Ngayon, hindi ko na alam kung saan yung sakayan pabalik. Buti na lang, andito si Kuya, Joyride. Inangkas na niya ako pabalik. Tapos nagkakwentuhan kami ngayon. Viewers ko pa pala nito. Pakialak sa inyo may mga sinag. Pambihira. Salamat talaga kay Idol. Pambihira mga kasinag. Hindi ko akalain na makakalampas ako. Talagang ganun ang buhay. Yun nga, di po. Salamat ng marami. Napapanood kita lagi. Napanood niyo mo ba ako? Oo. Nakatalo na yata. Pero ito yung mga sinag. Viewers ko pa pala. Napanood niyo pa ako. Lagi ko napapanood ko ako. Salamat. Ano rin siya? Bicolano. Ano ay pa ako eh. Alam na yan eh. Isinurrender ko na po si Pagaspas. Isinurrender ko na po. Gawa ng differential yung paa. Ginawa lang sa akin ng din. Nakakilala niya si Pagaspas ha. Yan lang po na ako. Alam na alam niyo mga kasinag. Salamat talaga kay Idol. Hindi ko na talaga maintindihan kanina kung paano makakauwi. Gawa lang, hindi ko alam yung sakayan ng jeep. Wala nang bumabalik. Maraming jeep na mapunta 13, pero yung pabalik, wala na. Sabi nila kaya one way na daw eh. Hindi ko alam kung saan sila lumalabas. Diyan lang po sa may lumabas sa jeep na yan. Opo. Sige, pasok tayo. Ipapasok pa niya ako hanggang sa tutuluyan ko. Patay tayo nila. Ayan o. Kumain mo yan. Bait. Maliit na bagay. Sulit. Salamat ng marami. Hatid talaga niya ako makasinag. Wala na, hindi ako makakatanggi nito. Talagang siya na nag-over eh. Talaga oh. Door to door. Wala talaga akong masabi sa mga kabayan kong Bicolano. Saludo talaga. Diretso lang. Opo, makakaliwa lang po tayo. Saludo na ano. Dito po ako natutuloy. Tapos tayo. Yan lang po, sa may green na tapal na yan. Yan ako natuloy. Dito. Yan. Dito sa may mga bata. Dito po, ito lang. Ito lang. Yan. Salamat. Ilang araw pa lang ako dito eh. Salamat mga kasinag. Problema yan. May viewers pala na ako. Buti nagsabi ka. Ay, thank you. Pakita sa vlog ko kuya. Hi ka naman. Ay. Yan. Mga kasinag oh. Viewers pala ni Bagwis. Idol na idol ni si Bagwis eh. Nachimpuhan ko mga kasinag dun. Kaya nagpapasalamat ako ng marami. Hinatid pa niya ako nga sa bahay. Ayan si Idol ah. Viewer tayo ni Bagwis. Yan. Bagwis tayo, Bagwis. Salamat. Shoutout pala kay Idol Jun Misinas. Oh. Ayan, from Sorsogon. Sursugon. Yan. Thank you so much talaga. Salamat Idol ah. Ay, walang problema. Basta. Saludo talaga, Bicolano. Thank you. Magkikita pa rin tayo sa ano. Tatambay din ako ng IPSA. Opo. Salamat ng marami. Diyan, natambay ako sa may gate ninyo. Opo. Diyan ako nagtatambay sa Parisan. Baka sa susunod, nagpangita ulit tayo. Sige, bye-bye. Sige Idol, salamat. Sige, Thank you, ingat, ingat. Okay mga kasinag, andito na tayo. Salamat talaga kay Idol. Hinatid tayo. Nagtaka talaga ako mga kasinag kanina. Kasi nga, galing tayong EPSA, nag-apply ako ng trabaho. Pauwi dito, pagod na pagod ako mga kasinag. Nagsakay ako ng jeep. Hindi ko akalain, nakalampas na pala ako sa destinasyon na bababaan ko. Tapos ngayon mga kasinag, pagdating ko ng 13, yung sakayan ng jeep dun, hindi ko na alam kung saan yung sakayan pabalik kasi one way na daw eh. Hindi ko na alam kung saan sila umiikot. Ang tagal ko nakaabang. Buti na lang si Idol, natanong ko siya. Salamat pala kay Idol June. At natanong ko siya, isinabay na niya ako papunta dito mga kasinag kasi papunta rin siyang Tansa. Ituro ko lang daw yung lugar ko. Ihinatid pa ako dito hanggang sa loob ng subdivision, hanggang dito sa bahay ko. Salamat talaga. Idol na idol niya si Bagwis at si Pagaspas. Hindi ko talaga malilimutan ito mga kasinag. Napakalaking bagay na sa akin. Hindi na rin siya nagpabayad. Joyride po siya. Hindi, napakabait. Salamat.
Talagang swerte ko ngayong araw na ito mga kasinag. Nakatagpo pa ako ng isa kong viewers na napakabait. Nagpapasalamat din ako ng marami sa mahal na Panginoon. Hindi talaga niya ako pinabayaan. Ngayon mga kasinag, for requirements na tayo. Tanggap na tayo mga kasinag. Nagpapasalamat ako ng marami talaga sa mahal na Panginoon. Lord, thank you. Salamat talaga ng marami. Hindi niya ako pinabayaan, ginabayan niya ako. Kahit nakadalawang beses ako mag-ulit sa exam mga kasinag. Kanina na problema ako kasi puro math yung exam. May computation pa. Pambihira, nahirapan ako. Nakadalawang ulit talaga ako mga kasinag mag-exam. Pero nag-pray ako. Lahat kami nag-ulit. Tapos meron dong isang nakatatlong take ng exam. Sabi ko nga sa mahal na Panginoon, sana makapasa kaming 6. Pero yung isa, si Ma'am Nika, ang apply kasi niya ay sa office. Kaya ang exam niya ay 120 na items ang exam niya. Kaya nahirapan siya. Tapos in-interview na siya kanina. Tapos yung may-ari bukas pa. Yung Taiwanese bukas pa siya interviewin. Kaya babalik pa si Ma'am Nika bukas. Kami naman for requirements na bukas mapaano pa lang ako. Mapa-schedule pa lang ako bukas. Kasi kukuha ako kasi ng MBI, SS, verification, PhilHealth, Pag-ibig, TIN. Yan ang mga kukunin ko. Tapos mapamedical ako. Yan ang problema kung saan ako kukuha ng financial. Kasi nga mga kasinag, kukunti lang ang dala kong pera papunta dito. Pero sana magawan ko ng paraan na masolusyonan lahat ng requirements ko. Kasi kapos talaga sa financial ngayon mga kasinag. Hanap na lang ako ng madidilinsyan dyan. Basta makatrabaho lang ako mga kasinag, okay lang yan. At pagbubutihin ko lang mga kasinag pag ako nagkatrabaho. Ibibigay ko lang ang best ko. Kasi para sa ating pamilya. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. Thank you so much mga kasinag. Hanggang dito lang, bye bye.